Yan na guys. Ito po ang may-ari nito. Yan. Vlog ni vlog. Yan na ano ni ni Kernel Ramos. Tanggalin ho ito lahat kasi ano, lista ng ano, palitan ng brake pad. Ito po yung ano, nagtrabaho si Busing. Yan. Brake pad, may kuha na ni boss no? Ha? Brake pad? Brake pad ug brake shoe daw? Ay, brake pad ug brake shoe. Ayan. Yan na, automatic. Ibay kay mga gamit rin no? Ito kaya automatic pa. Hindi na kung salayang nasa doon na makita. Naanam na dari. O kita nis dabaw ba? O kita nis dabaw? Para ba rin to? Pero dito ko kita ni. Ayan. Ayan ang mayari. Okay, sir. Yan ang mga ano nila dito. Product ko. Ayan. Ayan ha. Yan nagsabi na maano. Yan po ang may-ari dito. Yan siya po ang trabaho dyan. Yan. Ayan. Ayan. Ito po rin yung mga ano dito. Ako na lang tumot. Yes. Bawa ko doon. Binaba niya, binaba. Ayan. Ganda na ano nila dito, bay. Bapak sa Pilipinas. Ini po, Manila map. Wala yun. So, kaya, basta masimuha dali. Tik na ka. Ikalimutan kayo. Ba, ano pa? Ano siya para malatis? Hindi, check na lang. Ang machine nila. Yan, linya ko lang sa ano pala ito. Hangin. Display ko yung kondro na. Yan, tinanggal na. Rada na dahil. Bali rin no? Bali rin dahil tanggal no? Ito kompleto gamit. Nipis na kayo dyan? Ano, kumpiyansa kayo padagan din ano, nipis ang break ini dahil? Hindi na nga po siya. Gipindutan na dahil naman isira ni? Din, mga bulan din. Kaning mga oil ani boss og kwan. Dili na. Adre ra gyapon naging patanaw niya. Dili na. Ikaw rin yung oil na. Yung now ra po kuan sa service. Karon pa kuan ni ba? Ha? Karon pa kuan ni. Inyo pa kada boss? Bago po kuan ra service driver ko niya. Niya? Katong katong sa YouTube. Gani. Katong kuan ba? Ani YouTube ni. Katong Nasa? katong ano ba? Pinturahan na? Ge. Pinturahan na? Asa no ba to? Pula.
Ngam gyud to. Pulam gyapon kulor ato. Gani, pinturangan no. Ay basi na list nagbagon siguro wala ko kabantay kay gahapon pa biya ko sugod ka sir no. Kapon mo Oh. tigas tigas ko. Gadigos. Tigas ka. Oh. Oy biham na ilang guro. Ha? Oy dahil na. Dili sa kuan nila. Tabaw. Sino to yung school? Kailangan ma-post ning iyang kanidri kaning gadalag kuan niya. Rere. Kaya mo boss. Ha? Buat boss. Uy. Rere boss. Masa Brian? Good. Pod? Langan. Ha? Boton lang, tingnan. Bot siguro. Abot man. Yan. Okay na, open na? Dagan pag brief fluid, boss. Dili na Unsay bigla, kuan no. Ay bilig. Ang salit, tirada ni. Pag muta pag nihilis na siya, magagan mo fluid so, Ah. ini tanggal ani ko no. Do balik normal. Saka to siya. Tapos imong gikubuan to. Lapo. So di na lang siya anuhan. Kay mas baga man ang ipuli no. Kay gamay lang kang moaryaan niya. Kung karon ana ni siya pag butang atong bago na gamay na lang ang clearance. So balik yung fluid. Kaya ko na suito ni service boss. Kaya ko suito ni. Tsambahan ra ni nga ako ikuha ni si Ramos ba. Tsambahan ra ako ikuha ni. Tsambahan. Bukan na. Butang kaya si Sir eh. Dagi, butang na dagi. Unit na ba? Ano, ito po ang mga ligid nila dito. Ayan. Kung gusto niyo bumili ng mga ligid. Ayan na. Ano ang mga ano nila dito. Stock. Ayan na. Ayan. Daming stock nila dito. Ayan. Tipis hindi kayo, boss. So baga, pwede na siya. Ah, Makakapunta ka dito ng mga ano. pabungkag na rin na siya, no? Lumoy manyok. Yan mo, good. Gamay? Abis, Prado. Prado? Wala siya tagya-dari, boss? Engineer? Ah, engineer na siya. Engineer. Engineer, taga kaniyang anak? Engineer, taga kaniyang anak? Electrical electronic. Ah, electrical engineering, kuan, electronic. Parang engineer. Saray dito siya civil. Ah, civil engineering, kaya pa ka. Sunod na yung anak, ipasunod ba, no? Ano na yung ilang kuan, na army sequento, no? Ayan. Safety kay Sladari, kay naay mga dalos at bang.
ano, engineer. Sa pwede kami nila? Limpo? Ah, limpo. Limpo. Kaya ano, yung may-ari dito, kaya ano, yung papa mo, engineer, pwede engineer. Blansya ko dito nakapark, oh. Ano, may ano doon, no? May malaking building. Yung mga lumang ligid nila dito, yan. Mga ano nila, stock yan. Ito. May tinatrabaho sila dito, ayan. Ayan sila. Ayan, may mobile din dito, naayos. Ayan, daming tama ng bala ba eh. Ano ba to? Tama ba to ng bala? Iwan ko dito kung tama ba to ng bala. Ayan o, dami. Tama ito ng bala ba eh. Safety pa sila dito, may check pata, may helmet. Dakop diri day. Boss, wala dakop ang helmet diri day? Wala day dakop ang helmet diri? Wala dakop ang helmet? Wala day. Pero kung kuan. Kaya raw na sila. Yo mas no. Wala din helmet. Lahir gino. Assassin grada, assassin. Yo mas. Helmet assassin. Mo ding bawal dari nga paano na helmet no. Mo gyapon ko tabato, bawal man gyapon dito na helmet. May basig tirador. Gawas na ka. Tirador daw. Gawas na ka sa Kuan City. Dakop Ligos, agad. helmet ka. Helmet dakop dato ba helmet ay tinga. Wa ka helmet, karga kag bata, puta di kadto. Dakop di ka diretso dito. Nanaw helmet sa sadlok kay na dito ba. Kasi mga chikpi-chikpi lang tong gagmay. Yan na, ang dami ho nilang wheel dito. Ayan. Wheel nila dito. Mga coolant, power coolant, W40, B3, sa ano yan? Sa bearing. Yan, duron. Power plus. Pistron. Pistron. Mga pistron din sila dito. Big. Ayan. Ito ang machine nila dito. Mga tire na dito. Ayan. Sino ang gustong bumili ng mga tire? Ayan, dito lang ako kayo bumili. 5 tons ng service ng taga. Pero ang ganyan kung yan ang ano nila pattern, sound, kung anong bawal hindi pwede gawin. Ayan ho. Ayan mga guys. Ito may jack dito oh. Laki ng mga jack na ba? Ganon lang to. Ganon. Dili siya set. Kana? Ali. Ko rapod no? Dahil nga Fortuner. Pag Fortuner kaya pa na siya. Lain siya sit up no? Kanay siya murag lapad ba?
po yung mga product na nito. Yan. Gamay. Palit lang ta, boss? Ano, kwarta trig bili ni Zero? Dada, sa gamiton og palit kani? Oh. Nakuhaan mo itong 10 to. So kailangan ibalik lang sa Balik lang yung parang ito. ay kaya para i-down lang siya. I-down sa balik no. Sakal ko. Patay na siya no. Patay no. Kaya ano siya wala na tong yung ano. So basyo na ni tanan niya. Ah, boss. So sanay ano isa no. Temporary lang. Kaya para dili madawat ang kuan niya no. Ayan, bumaba na. Balikan niya ng ano. Bili muna kami ng ano, brick pad at brick shoe. Brick pad o brick shoe na boss no? Ah, sabay ta? Ka lang. Ang sorry ko ano? Buat mo 10 to. Ah. Pila may dalo no kwarta? Pilay pa na niya. 3 mil man yung gibilin dre. Dala na. One, sabay ta? Ikaw lang. Ha? Tutulong ka siguro. Wala. No, wag ko ko dire. Ito sa kwan ba? First time ko dari. Robert. No, pagtugtuyok ani. Tigluan na ka. Ay, black. 1 2 3. Simulangan ta ba? Ando to ikaw kasi ito naka-unsay kuan. Ha? Lahat tiglakaw ni wala po ako mo. Na may messenger unta dare? Nada may messenger dare? Nay day nagkuan ning atabangan o kang atras. Di para sa bago nga isa ra siya kuan no. Lahi din ning Fortuner no. Sa kaning nga model, boss. Ano nga karaan nga Fortuner? Pero mas ligon siya no kaysa itong bago no. Ano yung mga mahal nga mga Fortuner? Karon nga pislito nimo malumping naman. Karaan nga Fortuner, sus. Japan guro ni nga ko ano? Thailand. Ay Thailand. Kana mga bago ron. Di ang unang gawa sana mga 1,000. Para hinggan. Japan. Wala na. Sunod din. Thailand na. Sumbo nila.
siya mo release no. Bakit siya ba? Kailan nakatag dito boss? Mga 20. Blackboard. Anong katuig? Didugay na ganda no? Busing. 6 years na po siya dito, 6 years. Mabait pa rin. Mabait pa rin. Yung iba, magtagal, magtatigas ng ulo. Oban, 1 year pa lang, wala na, surrender na. Ha? Release og? Ay, release? Hindi mo saka? Aray! Yan o. Okay na? Tuyok na? Nasa may gunitan sunbreak ani ang atras lang. Atras lang daw kuha na ni function ng handbrake. Kaya. Gaya na mo diri ano, 6 years. Bate jud kaya no, boss no? So na wala pa ni nani. Grabe no. Ora yung pangita diri ka ni sir no. Bago na may ko na. Bago na mo kailan ni sir? Pulis mo gabi ako. Mangod mo? Naron. Kailan niya? Dapawan. Yun no, walang helmet oh. Walang bawal dito na walang helmet. Ay, kung na-helmet dari, di mo kita mga kagwapas mga babae ba. Langan, wag helmet. Ayan, tingnan nyo kung paano magtanggal ng ano. Pad. Pulis pala dati ang ano niya, kapatid. Sige, kilala ni Colonel Ramos. Ano dito? Sukton ko yan. Yan, sundalo. Ano, walang helmet oh. Bawal kasi dito na ano, may helmet yung mga motor. Pero ang iba naka-helmet naman ang iba, pero okay lang sa kanila dito na walang helmet. Yan. Yan na yung ano, tinanggal na brake pad.
25 pesos only. Oh, kahit tatlo, ayan o, tatlong tao sa motor o, hindi bawal. Ayan, may LPG oh. May LPG, deliver, price gas. Yan, may triple A. General merchandise. Ayan. Total control. Masuglan din ang kadara. Mana siya mo tulak para Maria ni. Yawa no. Kaya kung di siya mapantay karya guys sa Tagalo no. Oh. Ganda gyapon ba no? Tanggal eh. Panganin dump truck ko. Go. Ha? Sige. Mo rin yung ay Tagalog na ni. Wala, baga pa ni. Baga pa. Okay pa ni. Betul pa. So okay pa ning loyo. Okay ba oy, oh? Baga ano? Okay. Ayan. So okay pa ang loyo. Na ano, brake pad? Ha? Brake shoe ni siya. Ayan. Ang kato sa tubangan niya, boss. Brake pad mo. Mo to brake pad gani, brake shoe gani. Okay. Baga pa daw. Di man basta-basta mo kung dump truck na logger, no? Permira na kusgan kayo. Ayan. Okay lang na hindi pa to palitan kasi baga pa. Boss, Oh, kuya ko naka-uniform ba? Para kali na ka makapalit. nga opisina. Sino mo ba? Ano man? Ito. Balik mo. Duty biya sila na. Kanay, pangulam to isa ka buo. Ngulam ko og Pangulam to isa ka naka-uniform niya. Oban? Balik mo kita kuya. asa ni dapita ko anon. Ato sa opisina niyo. Ora mo ko kadumdum da. Wa ka kandum ng opisina niyo? Adi katong palitan ani ba? Dito sa opisina ko na sa busing. Busing limang tanan na ba? Naman to yung mga badi-badi dito nga kuan, tung magagagmay mga bata. Duty. Asan sila? Dala tong taga mga SPG. Asan sila? Tugasan-asan, ginabuntag. Sa iyo, tunda ka, mga alas 5. Ito diba, nasa katong gamayon. Yan, naboy itong tampok-tampok ng dakutian. Ano ito? Ay, lisod kiniwata na suito ning lugar ba? Kuan. Tricycle. Pato, Robert. Boss, hatod ko sa Robert Tukaran, sa Robert Boss. Tapos, Pag, kuhan mo dali, pag balik. balik mo, kuhan, highway. Highway checkpoint. Task force. Task Task force, double. Bawal ng double. Double. Abay. Okay. Sigot mo na. Pila na minimum 3 Gs? Okay. Kaya mo mo kainti pa ingon to. Ano sa ito nga tindahan? Palitan ako? Robert. Robert? Robert Hardware. Robert Hardware. Sinani ka dyan sit up? Oo, Yan ano sitting. siya mo? Binibangag na kadakuan ni. Ganun ka. Ayan, sige, magpara tayo ng tricycle. Puro mo na isakay. Robert Hardware. Yan, may mga Muslim. Tapos ng Ramadan nila. Karon no? Agapon. Agapon. Yan o, mas dalo doon. Brake show, ay brake pad. Brake pad ba nino? Brake pad. Brake pad.
Yan, sakyan ko. Boss, dyan na lang, boss! Dyan na lang! Pre! Pre! Ilibot ko siya sa Robert Hardware, pre. Sige. Robert Hardware. Yan. Layo pa na, boss? Layo pa na, Robert Hardware? Dito sa may Sugni banda. Sa? Sa may Metrobank Kilid. Metrobank, Sugni? Oo, Sugni. Straight yan. Sugni. Wala ko na swito lagi dari, boss. Sugni ka taga-dre. Dili. Kami bayo dito. Taga Digos ko. Ay, payo nga, kwan ba, ganyan, pelistan o kwan? Brickpad Sa Metrobank. sa service, Sa service na. Kumayang Metrobank rin. sa Fortuner. Mo na lang yung Metrobank na sa Gani. Sa Bantek. Ah. Ay, City Hardware na ito, no? Oo. Yan na. Si Bossing. Ano sa YouTube, boss? Nabait na mga driver. Basta driver, sweet lover. Basta magagawa sa balay, ulit tao. Pero nasa balay, amin niya eh. Ulit tao ba ka, boss? Yan na. Ayan. Ayan si Bossing. Yan, ada siya. Sabi nagpagkagawa sa balay, ulit tao. Oo. Ay, kung kinuha nga. Nay, magkiksabot pa, no? Nay, magkauyon dahil, no? Ano, arwa na depender, nasabot po, no? Nilikan mo sa languhan yung technical. Mga dyan, mga dyan. Maintenance na. Sakalan mo sa tayo karon mga millennials. Mga barato na ilang mga sanina. Oo, okay. Short man. Diri naman, pagkita man ang puso, barato na short. Tanaw dyan. Kulag tila. Gulat nila. Barato na nila pala sa nila. Gulat nila. Ayan na. Laban, kida pa mo. Pagpani mo eh. Ha? Ayaw ako, ginayuhan na eh. Nagupad, dire mo nagupad. Dili, kay kana kung amo, kay Kernel mo na. Si Kernel Ramos ba? Diri man siya na assign karon. Una nga, ako may kwan niya, driver. Nga, kato na to. Yaman tong kailan dito, kay mangod na to, pulis po po. All over sa okay, no? Jollibee, may Jollibee doon, no? Pilay pa masaya dre. Dito, 15 ka dito. 21 na to, 21. Ang problema ni Wise yung kwarta kay 1,000. Ano man, makahulat pa ka? So, pwede. Ano na lang, no? Hulat, dungag tag G's. Nailag na atras. Una dyan, chip, kay babanggaan ang lubot na ka. Kaya mo kamayan na. Dungay-dungay kagawas,
Ah, Ay, ini. ano din itare? Nanay lang. Kuya, bukuha na yung style sa motor dari no? Oh, ay. Kanindot ni mo, kay barako mo din yung motor. Marami din kasi parang dali ang dili sige kapawan, kadto sa lida. Lagi no? Ikaw man ay cash mo ni. Dili utang na. Ilan na katuig? Ito na ni bulan na. Bulan pa? Oh. Ilay daw ni mo ni. Kira lang pa ni. Arkila? Pila arkila? Wani yan lang. Finansado pa kana? Kusog na yung kuwandari no? Alam niyo mo ay mga gross kag libo. Nakay doon lang. Ah, Ito. Size 50. ana din no? Dako day kag makita day diri no? Dako mo ning hawan mo kinabawan ko dro no? Kado mo. Patag lang ni. Ah. Dili kit. Marako ang pangwawan sa mga residente. Oh, mahal na barako. Popular lang. Gusto mo yung mukha gasolina. Ah, Kado mo bigan ni. mahal lagi po. Dikos ka patag ng dikos. Hmm. Hindi ka ni dikos nga. Bansya lang. Oy. Asa ang kwan? Naman ito. Asa dapit? Malay Roberts. Ito? Kailan ko magulat? Ay, tura de Robert Hardware. Ayan, busing. Sige.